Guys, welcome to my channel. Share ko lang sa inyo guys. Bali, iano natin to si Alpha. Ikakalkalin na natin. Iano natin kung anong magandang tunog nito. Tinanggal ko na guys yung tambucho niya. Bali, nandito na siya. Nandito yung mga division niya. Ito yung takip. Ito yung mga division niya, dalawa. Bali, yung pangatlo dun guys sa loob, hindi ko natatanggalin. Yung guys, madilim eh. Hindi makita. Madilim. Ito lang siya guys sa may ano eh. Dali lang guys. Makita. Ayan o. Yan. Ayan guys o. Hanggang dyan lang siya sa may ano eh. Kalahatian. Ayan o. Sa may kalahatian lang siya. Tapos guys. Wait lang guys. Ito lang mga kabuting-ting. Yung tubo niya na itong kinuha ko na tubo na ipapasok ko sa kanya. Ang haba pa ng binutasan ko. Kasi akala ko to hanggang dulo. Iba naman pala siya. Ngayon lang kasi ako nakabukas na itong Alpha eh. Ang haba nito. Bubutasan ko pa sana dito. Buti hindi ko na butasan lahat. Bali ito lang siya. Binutasan ko na siya guys. Tapos ipapasok natin dito sa loob. Bali itong nakuha kong tubo na to. Uno. Sakto-sakto siya dun guys eh. Pagpasok dun sa tubo na ano niya. Na nasa gitna. Ayan guys oh. Salpak na salpak siya eh. Oh. Hanggang dito siya oh. Kalahatian. Yung tubo. Sakto-sakto yung uno. Dun sa loob niya. Bali ngayon ito. Puputulin ko na lang to dito. Putulin ko na lang siya banda dito. Tapos lalagyan na natin ng fiber. Yung fiber natin. Kunti lang. Natira na lang yan sa pag-order ko. Pero sa tingin ko kasya na yan. Pag kinulang, bunot na lang. Ganda yan, para medyo ano, mausok-usok. Hindi, joke lang. Tingin ko kasya na yan at maliit man lang to. Kalahatian man lang pala yung laman ng ano na yan, Alpha. Hindi naman pala yung buo. Guys, bali pag ito ano, ito maingay, dadagdagan natin ng butas. Kasi ito guys, pag konti ang butas, maingay. Ngayon, pag dinagdagan mo pa siya ng butas dito sa mga bakante niya, tumatahimik siya tapos nagiging buo yung tunog niya. Ganyan siya. Kaya ngayon, pagka ito maingay pa, dadagdagan natin ng butas para tumahimik. At ayoko rin naman ng maingay. Gusto ko yung nakakabuelo lang yung makina pero hindi yung maingay. Guys, kakabit ko muna to, salpak, tapos salpak siya, kinabit ko na. Bali may takip na. Tinakpang ko na. Okay guys. Bali pipinturahan ko na rin to. Itimin ko na rin to. Para maganda na siya. Sound check natin guys. Ayan siya guys. Hindi siya masyadong maingay. Bali dinagdagan ko pala siya guys ng butas. Kasi kanina medyo maingay pa. Dinagdagan ko ulit ng butas. Kaya medyo tumahimik na siya. Sakto na yan guys. Kahit ibirit mo siya, hindi siya maingay. Tapos buo yung tunog niya. Guys, sinan ko lang. Bali yung ano natin, may natira pa, yung fiber, hindi naubos. Malit lang naman kasi itong tambucho. Hanggang dito lang pala ito. Halos kalahati lang yung nilalagyan. Yung dito, may screen naman siya. Kaya dito lang yung lalagyan. Kaya may natira pa. Ayun, pagti lang pala magagamit yan. Guys, sinan ko lang. Salamat.